Hey guys, welcome to my YouTube channel and gagawa tayo ngayon ng Learn Bicol Words Part 4. Sorry, dahil matagal ako hindi naka-upload kasi busy po kasi ako sa school at salamat po sa mga nag-view ng Learn Bicol Words Part 1 dahil 1K views na po siya ngayon. Let's get started. Ang kamay sa Bicol ay kamot. Ang ulo sa Bicol ay pamayon. Ang balita sa Bicol ay barita. Ang nakalagay sa Bicol ay nakalaag. Ang sila sa Bicol ay sinda. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Bye bye. Come on.